Ang lamig ng simoy ng hangin sa Paris ngayong gabi. Ang mga ilaw ay kumikislap, para bang dinadala pabalik si Mika sa isang panaginip na matagal nang nagising. Dala ang isang cup ng mainit na kape. Naglakad siya sa tabing kalsada, sa mismong lugar kung saan minsang tumigil ang kanyang mundo. Hindi niya akalaing babalik siya rito, sa syudad ng mga alaala, sa syudad ng kanilang pag-ibig. Bigla siyang napahinto sa tapat ng isang maliit na art gallery. Nakita niya ang isang pamilyar na likod. Maikli ang buhok, nakasuot ng itim na coat. Hindi siya maaaring magkamali. Lara, bulong niya sa sarili. Parang may sariling utak ang kanyang mga paa nang lakaran niya ito. Sa bawat hakbang, bumabalik ang mga alaalang pinilit na niyang ilibing. Noong sila pa, noong sapat pa ang tayo. Si Mika at Lara ay dalawang Pilipinang nagtagpo sa Paris sa isang art workshop. Si Mika, isang graphic designer. Si Lara naman ay isang pintor. Sa loob ng 2 linggo, hindi nila napigilang mahulog sa isa't isa. Sa bawat ngiti, sa bawat haplos ng sulyap. Pero tulad ng karamihan ng mga maikling kwento, natapos din iyon. Sa mga lihim na hindi maamin, sa mga takot na hindi mapangalanan, si Mika ang umalis, hindi nagpaliwanag, hindi nagpaalam ng maayos. At sa ngayon, narito siya, nakatingin sa isang pamilyar na likod, sa isang taong akala niya'y hindi na niya makikita. Parang nararamdaman ni Lara ang kanyang titig. Bagal ng paglingon nito, dahan-dahan, tila ba natatakot na makitang totoo ang iniisip niya. Pagtagpo ng kanilang mga mata, parang may humigpit na tanikala sa dibdib ni Mika. Hindi na kailangan ng kahit anong salita. Naroon ang lahat sa mata ni Lara, ang mga tanong, ang sakit, ang galit, at higit sa lahat, ang pagkasabik. Hay, halos bulong ni Mika. Hindi umimik si Lara. Tumalikod ito at mabilis na pumasok sa loob ng gallery. Hindi na nag-isip si Mika. Sinundan niya ito. Sa loob ng gallery, mga painting ni Lara ang nakadisplay. Iba't ibang kulay ng pag-ibig at pagkalimot. Tumigil si Mika sa harap ng isang canvas. Isang imahe ng 2 babae sa ilalim ng ulan. Magkahawak ang kamay, ngunit magkahiwalay ang mga tingin. Hindi niya namalayang, lumapit na si Lara sa kanyang likuran. Bakit ka nandito, Mika? Malamig ang tinig nito. Humarap siya, dama ang panginginig ng kanyang mga kamay. Gusto kitang makita. Gusto kong humingi ng tawad. Gusto kong... Naputol ang kanyang sasabihin nang makita niya ang pamumuo ng luha sa mata ni Lara. 3 taon, Mika. 3 taon akong naghintay ng kahit isang sagot. Pero pinili mong manahimik. Nanginginig ang boses ni Lara. Napalunok si Mika. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang lahat. Kung paano sasabihin na natakot siya. Na minahal niya si Lara ng buong buo. Pero sinira niya dahil sa sariling insecurities. Mahal pa rin kita, sabi niya sa wakas. Mahina ngunit totoo. Nanahimik si Lara, ilang saglit na tila walang hangin sa pagitan nila. Ang dali mong sabihin ngayon, sabi ni Lara, puno ng pait ang tinig. Lumapit si Mika. Marahang hinawakan ang kamay nito. Malamig, pero hindi pumiglas. Hindi ko kayang mabuhay nang hindi ka kasama, bulong niya. Lumingon si Lara. Sa pagkakataong iyon, wala nang galit, tanging pagod at pangungulila. Napansin ni Mika ang isang singsing
sa daliri ni Lara. Hindi iyon ordinaryong singsing. Manipis, makintab, at suot sa kanan. Sa kultura ng ilan sa Paris, simbolo iyon ng engaged. Napaatras si Mika, parang tinamaan ng kidlat. May iba ka na ba? Halos hindi niya kayang bitawan ang mga salita. Tumango si Lara, mahina. Si Camille, 1 taon na kaming engaged. Parang naubusan ng hininga si Mika. Parang lahat ng lakas niya'y nilamon ng lupa. Sa kabila ng lahat, huli na pala siya. I'm sorry, pabulong niyang sabi. Nanlalabo ang mga mata. Ngunit sa hindi inaasahan, lumapit si Lara. Hinawakan ang pisngi niya. Pinahid ang luhang, hindi niya alam na tumulo. Pero, mahinang bulong ni Lara, hindi siya katulad mo. At bago pa man tuluyang maubos ang lahat ng tapang, hinila niya si Lara papalapit at hinalikan. Mainit at desperado ang halik. Halik ng 3 taon na pananabik. Halik ng isang pusong naghahanap pa rin ng tahanan. Hinawakan ni Mika ang batok ni Lara. Hinila pa ito papalapit. Ayaw pakawalan. Sa bawat dampi ng kanilang labi, naramdaman niya ang lahat ng hinanakit, galit at pagmamahal na isinisiksik nila sa loob ng mahabang panahon. Hindi iyon mahinang halik. Iyon ay halik ng 2 kaluluwang hindi pa rin kayang makalimot hanggang sa kapwa sila kapusin ng hininga. Magkayakap pa rin sila. Hingal at luha ang bumabalot sa paligid. Hindi ko siya kayang saktan, Mika. Bulong ni Lara. May mga matay, nakapikit habang nakasandal sa kanyang balikat. Alam ni Mika na totoo iyon. Alam niya ring wala siyang karapatang hingin si Lara ulit. Kaya kahit nasasaktan, pinilit niyang ngumiti. Ang mahalaga, nakita kitang muli. Mahinang sabi niya, pilit itinatago ang punit na puso. Humigpit ang yakap ni Lara. Mahal pa rin kita. Sabi nito, halos hindi marinig. Alam ko, tugon ni Mika. At doon, sa gitna ng malimig na gallery, sa ilalim ng malamlam na ilaw, naghiwalay sila ng yakap. Hindi bilang pagtatapos, kundi bilang pag-alala na minsan, sa lungsod ng mga ilaw, minahal nila ang isa't isa. Habang lumalakad si Mika sa madilim na kalye ng Paris, muling sumilay ang ngiti sa kanyang mga labi. Malungkot, ngunit puno ng pasasalamat. Dahil minsan, sa syudad ng mga alaala, natagpuan niya ang isang pagmamahal na hindi mabubura ng kahit anong panahon. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye.